What's up guys? It's your girl and welcome back to my channel. It's another day and it's another new video again. So yun yung video na gagawin natin for today is another Picsart tutorial. So ayun, nakikita nyo naka-pisa ko. Kala mo naman nalabig-lamig sa Pilipinas, no? Gumawa kasi ako ng tutorial na yung trending siya sa TikTok, yung toilet paper roll challenge. And ganito yung kalalabasan ng picture. Ayan. Ididikit yung toilet paper roll sa likod. Dun sa may flash ng phone sa likod. So, ayun. Wala akong extra phone na gagamitin. And wala ding tissue paper roll. Toilet paper roll dito sa bahay. So, ayun. Gumawa ako ng alternative way without using any phone and toilet paper roll. So, ayun. Ang gabitin lang natin ulit na pang-edit is Picsart. So, yun nga sabi ko kanina, another Picsart tutorial. So, ayun. Without further ado, let's get on with the video. So, ayun guys, tapos na tayong mag-picture kanina. So, pupunta na tayo sa Picsart para mag-edit. So, Picsart, then mamimili ka na ng picture kung alin ang gusto mong i-edit. So, ito ang napili ko. Then, pupunta ako sa may shape mask. So, ayan, pipindutin ko yon. Then, pipiliin ko yung bilog. Ayan, ano na yung bilog. Tapos, yung background color is black. Lagay natin black para maging yung natin. Tapos, adjust lang natin yung bilog kung saan natin gusto yung bilog. Ayan. Ayan. So, medyo liitan natin yung bilog kasi i-erase natin yung lines na nasa gilid. So, parang ito. Erasein natin yung nandito. So, ayan. So, ayan. Tapos, susunod, after natin gawin yan is pupunta na tayo ng filter. So, filter. Then, etong film 2 ang pipiliin ko. Ayan. So, adjust. Pwede nyong i-adjust or pwede rin ganyan na. Pwede rin naman yung film 3. Ayan. Ayan. Pero mas gusto ko kasi yung film 2 kaysa dun sa film 3. So, ayun. Adjust lang natin yung fade niya. Kayong bahala kung paano ang gusto niya. Tapos, taasan natin yung grain effect niya. Ayan. Ayan, nasa inyo guys kung gaano yung grain na gusto nyo. So, ayan. Pwede rin naman guys, balik natin siya sa 10. So, ganyan. After nyan, save natin siya. Ganito kasi yung usually na ginagawa ko. After natin siyang lagyan ng filter ng film 2, babalik tayo ng effects. Then, sa may noise. Hindi ko alam kung ano yung pronunciation ng filter na to, pero noise. So, ayan.
Ganyan usually na ginagawa ko kay isa yung nandun sa may mismong filter nung film 2. So, ayan. After nyan is okay na tayo. Save na. Isi-save na lang natin. So, that's it. Finish na tayo. So, guys, ganun lang kadali gawin yung toilet paper roll challenge. So, ayun guys. Ganun lang kadali gawin yung picture na yon, yung edit na yon. So, kung wala man kayong extra phone or any toilet paper sa bahay, pwede nyo itong gawin. So, para sana merong ganito, sana merong ganyan. So, ayun guys, hindi nyo na yun kailangan. Kasi sa Picsart, magagawa natin yan ng paraan. Sana guys, nagustuhan nyo itong video na to and sana may natutunan kayo. So guys, don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell for you to be updated every time I upload a new one. So, see you guys on my next one. Ciao guys! Peace out!